Yan, bali kinabit muna natin to. Tapos nilagay na natin yung mga pulley ng timing belt. Yan. Tapos ito yung timing, sabi sa inyo. Itong kuntel dito, tapos nakatapat yan dito. Tapos dapat ito hindi law-law. Tapos itong kuntil tapat dito sa gitna. Yan. Hindi lang yung timing yan. Tapos sa kanya naluwagan tong tensioner para sumipa na.